US Embassy, may mga hotel na malalaki, may mga restaurant, may mga shopping mall, may reclamation pa nga eh. Alas 6:17 na po ng umaga. So, mamaya-maya po mga kapuso, malalaman po natin kung ano po itinatakbo ng pag-contain dito po sa contain. Lumambulan na kung saan-saan eh. Samantala po, sa damo pa rito, dalawang patay habang dalawa pa nawawala matapos na kayo ng lumalagas ang tubig ng barge at tagpo sa Marikina River kung kasagsaga ng bagyong kaninang habagat. Update lang po ito. Taliwas ito sa unang pinalita ng mga otoridad na nakaligtas ang lahat ng sakay ng barge at tugboat. Yung parang chief engineer yung nasa rin, tumalon sa ilog. Grabe. Patuloy po pinahanap ang dalawang iba pa. Diyan sa pangyayari niya, dalawang magkasunod na trahedya po itong tumama sa atin. Ito pong pagbaha at saka Grabe. dalawa pa naman. Wala nga ang ulan. Wala rin naman ang haring araw. Makulimlim. Bagyong Karina at hangin. Melo del Prado sa Subo. Kailan na lang ako. Sama ko yung kalito. Kasi hindi lahat nakasabay sa ating pagbubukas ng klase. May nahuli-huli ito. Sa lungsod ng Pasig at karamihan sa mga eskwelahan. Ngayong araw nito pa lang babalik eskwela. Mark, pakalaman. Mark, good morning. Ganyan ang kondisyon. Araw-araw. Napakaganda. Nilagyan na ng concrete barrier sa gitna. Yan yung paglalagyan ng ilaw. Feeling ko. Itong truck naman na to, maligali. Ang laki-laki, ayaw gumilid. Talaga naman. Laki-laki. Tulin eh. 80. Sandaan. Yan, sige, ulangan. Pa.
pa. Grabe, bungkal-bungkal pa oh. Walang hinto tong project na to. Pagkatapos magawa dyan, nasa gilid at gitna. Ito naman, itong kalsadang lubak-lubak. Pinagsabay-sabay eh. Kulutong, balangay. Itong pulang ito nasa likod ko, nagmamadali, ayan o, mauuna na siya. Ayan, mauna ka na pare, mauna ka na. Ayan. Mabilis din siya eh, kaya nag-slow lane na. Yan o. Traffic. Bakit kaya? Ito yata pinakamadaling tulay na gagawin. Yan. Yan po. Dami oh, lalagay na no. Ito. Ngunit. Ayan oh. Lalim kasi. Galing na mga civil engineer. Gago talaga. Gago. Nagapoy makinig na sila. Ano? Wala na akong load. 1.5 na lang.
ng korporasyon, mga kapuso. Inamin. Ha? Ayon naman kay Roque, isang Chinese national na legal na nasa bansa umupa sa bahay at partner You're ng umupa supposed sa to. International Bureau of Immigration. At tanong niya, Tama. may ebidensya pang konektado ang lalaking yan sa Congo. Yun ang kanyang tanong. Yun ang kanyang dahilan kung bakit daw siya pinapunta doon sa Senado. Para i-connect daw siya sa Pogo. Yun naman ang sabi niya. Yun. Pakinggan natin. Mga kapuso. Melo del Prado sa Super Radio DZWB. One of those apprehended in the Tuba Benguet home is actually a wanted fugitive in China. The Cambodian passport held by the man is fake. He has already defrauded 100,000 people. Iniran ko po yan nung ako po yung naging